Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. May manok pa. Naglilibo. Naglilibo. Tamang ko. Tigla ka ng kape. Kapakal ka ng kape data. Kaya nakawa kong pumbaka.
din ako sa mga lutero ng arayo. Sa mga super baga. Inaraglinda ako. Sheesh! Ito. Mag-isig-sig. Ganap ko magawara man o. Sheesh! Bro! Yeah, boy! Yo. Baka mo ini. Sabog pa ako kayo. Diba, yun, mas Facebook ko nakatulog. Ang mga ganun, siguro, mas ako. Maglip ka, ano na, hero na. Dahil, ano mo na inatahaba ba na BTS ka? Na. Sige. Ting hababaga, sige ang gayon. Hindi ka mahilig. Ano yan, nahilig mo yan. Nahilig tayo mga ini. Pilik mo ah. Bro! Una-una. Zero bucks laro yun na sa siya. Ito. Ini pagmayading ganyan, habang ipababa yan ang gano'n, kung gagayon ah, magigabot yan na 20, 50, kaya na mag-ingat yan. Ang iba kakot, sa lang yun. Sa Manila, kung yung taga-puno. Dati ba ganito, nagpugita, 49 niya. Wala. Sabi ni Bert, mga marin namin talaga ang Mga marin. matapakin mo na kaya. Tapak naman eh. Tapak naman daw. Makakasalanan. Pupupuda ang ating pansela. Kung bukod niya, makamukhang ganun. Kung ano yung nakakagano. Sheesh! Ano sila lang pulo. Nakapakmasal sa mga tao. Yan, ang naman. Yung mga construction. Puro sa kabagalo, tiro. Ibungan ang itirang. Hindi kayo pagpili mo. Ang tarin. Yun, mga kantado. Yung mga lugar pa ng mga talagang delikado. Eh! Ang Yung invisible mga pa! building. Kaya marin naman talaga ang trabaho. Kung si sausage! Ay, bro! Bro! Ang kantok niya yan ang sausage! Ang paris na yung... Ano, tigilin mo. Ito ko lang tigilin mo. Ay, sabi ko, Ito, tigilin. Ito. kalatang Su! Laha! Alam mo si Chu! Gusto ko ng alam mo rin daw! Pa! Hindi kayo makalaubo!
kaya nga. Fall in love with you. Can I record? Hey! Bus narulo geron. Kapag kapon. Bye.
Ano ba ko yun lang ko papalit ko. Ah, Ulit sinita, di ba ka nakikita? No,
Ah, iya.
Much bagata si Kirby. Sa ano, wala. Wala pa po yan. Never. Ganun. Oh, maubos ko na lamang. Ay, nagtimpla ka. Ito pa. Kaya, Wala na sigat. Pala nga doon. Isak na ako. Gawa. Copy man. 6. Have a nice day. Let's do it. No?
Eh, wala ka. Siguro, kung ano pa.
Nasa loob. Oras mo lang wag ka daw. Okay? Pichay? Oo. Kae. Guranda ang kilo. 15 siya na ito. Ang? Tarong na. 15 ang. Sa rumbugkos. Ang ko daw. Kabakan ka dyan. Ilang ko daw. Ang bugkos. Ha? Ang ko daw. Kabayo ko. Yan lang.
ang dura, water. Pinalayo ko muna ulit na pwede. Lepe. Local pistas. Ano yan? Dinas natin. May ano ka? Yung pension. Wala. Ano? Alin sa inyo man? Good pinagawa yun. Siguro lang. Ano na ang mabiyong na ano ka? Ito mo ah. Karigot ka. Ini ito sa loob nga, kasi may kasalo. Ini ito sa loob. Mabres mo. Makarigot ka may magyara ang tubig mo. Hindi ka naman kasi. Ano ba ito? Sister o, kayo mo raw. Ilan ba ako na ano? Hindi na siya kusin kayo. Suwa na ko kalak mo. Yawa sa mura kayo. Nasa FDB. May bag. Yan kasi, ano? May na-update nyo kami. Sabi ng lugar nyo, yun. Nilinig pa? Ay, nagpalit ping pamabi. Skinny. Ang dog star. Ha? Dog star. Long star.
Star. Bitaw. Dahil ang pangalan, Star. Gawa. Ano daw? Pag baka pa magsunod. Gamit like this. Ayan. O palit, Star ang pangalan. Kain. Yung start. Tapos hindi pa. Ano nga sila? Wala pa naman sila. Ano, nagag? Tulog. Basta susunod, Star, pamili ko nga, di ba? Okay. Wala ko may Ano to? Eh! Ano to? Ano to? Yan. Ayo! Ayo, pancake! Hindi ko nga na ko. Enjoy. Jake! Huwag kaya? Hindi ka, Jake. Kaya, Jake. Ano, mabagal na lang. Hello, pa, sa lugo. Halila ka. O, Jake, Jake, sa dulo natin. Dinadala ko dito lahat. Teka ko. Lagi nakakalaor. Oh, nagana baby. Ha? Try ta na din no. Yan o, yan o, ano. 9:30 pa ako. Try mo na magkon. Tawagan mo ako. Parang flex phone. Ito mo na ba muna? Niyo, skin kaya to siyo. Ang pangalan is Star. Yun. Bakit kay Jake? Ano? Star. Putang, ginawa ko na lang mga yun. Isay. Ito. Wow. Wala ba lang doon yung babae? Babae yung nagtitaw kay Jake. Si Yashi! Nagsun si Yashi! Sineshi. Si Yashi! Putang ina mo! Uy, di ba eh? Hindi na ba ako nang Mobile. Pink. Pero. Dahil ako sa babay. Uy, siya! Pindas siya ba eh? Yan. Katao! Ginatawad. Ganda na si Yashi! Jake! Ganda na lang! Bakit ano ako kick? Sabo, dalit mari, tawag ko kamasing ko. Nakati ka man kay? Ako Kasi nakatawa. Ako ko yun na daw.
inis na to eh! Yeka! Puta na ka po cheater! Putang inang Rex! Kaya, ilisap ka na ako. Para rin, ano na kita? Ito, ito. Kaya to? Ito. Kasi lego. Hello? Nag-ulit na po si Sam. Ako na ba? Bago, dali pala mo ka na makaano. Nadunipi! Ano ba sabon? Wala naman. Si Rex, tara! Wala naman. Ay, di ako mo. Sinakalat ko. Maintain ako ba? Sarap ako patuloy. Bakulo ta kape? May kape doon araw ko. Balik ka na sa tuloy na sa kape. Subay na ganyan. Puta! Uli na, in-stop na ako. Nasa wall. Puta ka rin sining hayong. Puta sa mga chicken. Ay, puta na naman. Ako nakalaban. Pasak na nga ka. Ano daw sa cheater? Ano naman ay, nakapos sa cheater.
Puta ba, kumain ka ba? Torso. Ano mo, Pi? Yo! Wala. Ang kita. Wala ka lang naglaban. Apa mo ini? Oh, Mipso! Gagaw. Oh, pusit. Ilang tulo kaya? Okay. Kain ka ba eh? Nagbubulit ako. Kain ka. Bye. Kuya to. Punta na ka lang. Fuck bro. Isay. Leo. Mipso. Sing ka. Oh, iswa. Detail. Isay. Sino ito? Mipso. Sing hap ba ni? Sa abulay so yan sa aking kachite. Sunod ako.
Eh, sa kape. Ha? Pero, gago nga yun. Libre kayo. Masak ka muna, chika. Libre kayo. Bitso ito. Batso. Eh. Batso. Dito! Bitso. Hindi ka garon? Wala. Ano yung tali? Out na, sato. Ben, tabangan naman kami. Wala, umayos ka! 50 cent Wednesday. Pero dyan po.
Salamat sa mga class. Dapat makasaro lang ako po. Kaya kasi presyo kang ano, may mahal. From ano ba ga? Sorry. Pati presyo nito nagmahal. From 6 to 9. $6. $6 na ito. Tinunda lang. Grabe ang ano. Ang nangyari pa. Ano ito? So, ang dami kinalaman. Siguro, dit mo yun ang mahiling may ano ba sa Ukraine? No? Wagi ka, Pay? Nagligda ako. Ganun ka, nalarex na lang ko kayo. Ay! Sa kagayot ka. Dito na ka. Nag-live na lang sila. Utang ina! Utang ina! Kudoy na, Pay? Ah, Kudoy mo, dito. Ibistay mo na ako. ano Ang sirawod. Wag din naman niya na ako. Hello, coach. Military base. Ano ba? Yun ah. Hindi na ba magpapakit niyo? Ano? Hindi na, hindi ba? Lakot mo na? Hindi. Pira ko sa lady. Dako. Pira ko daw. Pira ko siya.